Hi guys! My name is Anna. Welcome sa akin channel. So for today's recipe, magluluto tayo ng isang recipe na sigurado akong gugutumin at tatakamin kayo. Ito ang crispy deep fried ulo ng baboy. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin magluto. Tara na! Ito ang ating mga ingredients. Okay guys, so bali ito, pangalawang kulo na to. Yung unang kulo natin kanina, tinapon natin yung kasi madumi yun. So yung pangalawang kulo, lalagyan na natin ng likado. Una natin yung nor, yung salt, pepper, lalagay din tayo ng maraming sibuyas para mas malasa. Lalagay din tayo ng garlic. At ito talaga yung pinaka main ingredients niya. Maglalagay tayo ng ilang pirasong tanglad. Yung tanglad nag-aalis ng ano yan, ng langsa ng ng karne. Magbibigay yan, bango yan. So ngayon, papakuluan na natin siya ng 1 hour. Okay guys, so after 30 minutes, pwede na natin siyang balik na rin. Okay guys, so ito na yung itsura ng ulo ng baboy pagkatapos natin tong ilagay ng 1 oras. So bago natin to ilagay sa ref at palamigin, maglalagay muna tayo ng konting dagdag pampalasa. Maglalagay lang tayo ng konting asin at konting paminta magkabilaan para mas maging malasa yung ating ulo ng baboy.
Okay guys, so siguraduhin lang natin na mahigpit yung pagkakabalot ng ating ulo ng baboy. Pagkatapos, pwede na natin itong ilagay sa ref at palamigin ng mga 5 oras or mas maganda kung magdamagan natin itong papalamigin. Okay guys, so maglalagay muna tayo ng mantika. Papainitin natin to bago natin lalagay yung ating ulo. Okay guys, luto na ang ating crispy ulo. Pwede na natin itong tikman. Okay guys, so try lang natin kung gaano ka-crispy yung ating deep fried na ulo. Oh, maano yung mantika niya. Super. So, nasaw natin dito sa ating magkamas.